Okay mga friends, dito tayo sa ating tutorial uli. Ang tututukan naman natin ngayon ay itong dito sa washing machine. Kukunin natin at subukan natin ipaliwanag ang tungkol dito sa kanyang basic schematic diagram. Isang simpleng washing machine lang ito. At ang kanyang timer ay ito. Bali, apat yung wire niya na nandito, pero yung wire na pababa ay 3. Kasi meron siyang isa doon na naka-jumper lang siya. Papunta doon sa kabila. 3 dapat dito, 2 dito, pero yung isa ay naka-jumper doon. At ganyan ang diskarte niya. Ngayon, subukan natin gawan ito ng schematic diagram. Okay? At ipapaliwanag natin ang diskarte kung paano siya gawin. Okay? So, eto. Una muna ay gagawa tayo ng yung motor. Okay? Tapos, halimbawa, ito yung kanyang winding. At, siyempre, 3 wire yan eh. Ayan. Ayan. Yun. 3 wire. Kasi yung isang wire na yan na nasa gitna, yan yung bali common. O, tapos, gawa tayo ng timer. Yung timer ay, halimbawa ito siya. Yon. At tapos, kasi 3 wire yan pababa. Okay. Yon. Ito ay didiretso na natin dun sa kasama niyang linya kasi ito yung bali line 2 at ito yung line 1 halimbawa. Kahit magbaliktad naman yan kahit line 2 o line 1 alin sa dalawa na yan, pero bali ito yung common. Ang dating ngayon ito i-jumper natin ay nakaganon siya. Ibig sabihin hindi yan magkakunik yung wire na yan dyan. Ganun siya. Okay. At itong linya na ito ay dito natin ilagay. At ito naman, itong isang linya ng timer ay dito natin ilagay naman. Yung nakaabang doon sa ilalim. Okay. Kung titingnan natin, kumpleto na yung kanyang connection. At ito yung bali yung timer niya. Lagyan natin ng kwan para yan. Bali yan yung bahay niya. Ngayon, ang capacitor na lang ang nawawala kung nasaan siya. Ang capacitor, siyempre kailangan lahat ng wiring na yan, yung winding, ay meron siyang, itong winding ng motor, may capacitor na dapat nakaabang dyan. Okay, ito, dito natin ilagay. Wala nang tinta yung pentel pen ko. Okay. Ganon, no? Yan, ibig sabihin, itong linya na ito ay mayroon na siyang capacitor doon. At ito rin linya na ito, mayroon doon. At itong winding na ito ay kasama doon sa isang contact na ito ng timer.
At ito, ganun din sa timer. O, ganyan. Kompleto na siya. At pagka yan yung nasunod, aandar na yan. Pagka halimbawa, ito yung diskarte ng kuan na may gear dito. Ito, may oras to. Halimbawa, 20 minutes na paandarin mo yung washing machine, naalis ka. O, pagkatapos ng 20 minutes, magdi-disconnect na yan. O, ganun yun. Yun ang trabaho nitong gawin na ito sa loob ng timer. Magdi-disconnect yung dalawa na yan. Maghihiwalay yan. Pag natapos yung 20 minutes na takda, umiikot, may gear yan. Maraming gear dito sa loob ng gearbox na to. At ito, meron din siyang gear dyan na nagkukonek dito sa tatlong wire na ito. Halimbawa, pag di pinandal nakakonek na yon at ito pumalo na doon, iikot na itong winding nito. Itong winding. Sabihin natin na ito yung forward. At ito naman yung reverse. Yon. Ito yung forward. Ngayon, ang ano naman kasi nito, habang umiikot siya, di pumalo. Halimbawa, ang tagal nung pag-ikot ay umaabot ng mga 5 seconds na forward siya. Pag ito yung halimbawa, ito yung forward. 5 seconds. At pagka bumitaw na siya, hindi pa yung kaagad papalo ito. Mga 1 seconds o 2 seconds na kasi hindi tama yung bigla na lang papalo rin siya at yung ikot kasi nung motor pa ganon. Tapos biglang baka anong mangyari, masunog. So merong oras na hintayin bago pumalo uli ito. Ito ang gawa ng mga gear dito na diskarte. Yon, kaya ganon. Halimbawa, 5 minuto pa 5 seconds na umiikot. Humiwalay. Hindi mo napapalo ito. Siguro 1 seconds o 2 seconds na hindi mo napapalo. Hintayin muna parang papahinga konti. Bago siya papalo, iikot ng reverse. Ganon. At pagka humiwalay na uli siya, hindi pa rin biglang yan. Yung gear dito ang gumagawa ng mga bagay na ganon. Na 2 seconds muna bago pumalo uli ito. At para mag-forward naman uli siya. Ganon. Ganon ang trabaho ng timer. So, sana sundan niyo ako mga kaibigan. At sa susunod ay gagawa na natin na actual ang ginawa nating schematic diagram na ito. Mag-ano tayo ng motor, tsaka yung timer, i-connect natin na actual at paikutin natin yung motor. Kung tama nga yung diskarte natin ito. Palagay ko naman tama yan kasi dati ko nang ginagawa ito . Salamat mga friends, hanggang doon na lang uli na naman tayo. At sa susunod na vlog natin, o tutorial. At yung hindi pa sa akin, mag-subscribe na. Marami kayong mapapanood sa akin. Napakarami kong mga ina-upload. Hindi lang tutorial. May kanta. At nakikipag-viewit tayo sa mga magagandang mga chicks. Okay, salamat sa inyong viewing. Hanggang sa muli. Bye-bye!